Hello guys, kumusta? And today ay i-upgrade natin si DT. I-upgrade natin yung charging and lighting system natin. Dahil nagpalit ako ng 12 volts ng headlight, taillight, signal light, lahat. 12 volts na lahat. Mahina yung headlight niya. So, ngayon, i-upgrade ko siya. Gagawin ko na siyang full wave gamit itong regulator na to. At nag-rewind na rin ako ng bagong stator. So guys, bale yung lighting natin is 6 volts pa rin. Pinalitan ko lang siya ng regulator na 12 volts. Kaso mahina pa rin. So kailangan talagang i-upgrade yung lighting coil, or pwede rin gamitin yung stock. Gawin mo siyang full wave. So testingin muna natin tong headlight para makita nyo. So, ayan yung headlight natin kapag idle. I-rev natin siya ng 3,000 RPM. So ngayon guys, ang problema nitong lighting system natin, na 6 volt kasi siya, tapos yung headlight natin is 12 volts, kulang yung supply kaya mahina yung headlight. Kapag low RPM, sobrang hina ng ilaw. Kailangan mo nang i-rev up, medyo doon lang siya lumalakas pero kulang pa rin. Ngayon, i-check natin itong charging. Tingnan natin kung ilang volts siya ngayon. 12.4. So, ngayon paanda rin natin. 12.3. Kapag naka-ignition on, 12.2. So, sa idle, 12.2. Ngayon, kapag pinandar natin yung taillight, mababawasan pa yan. Ngayon, paandar natin yung headlight, taillight natin. $12.1 na lang. So, yung taillight is battery operated. Yung headlight sa engine siya naka-connect. Ngayon, i-rev up natin ng 5,000 RPM. So, dapat at least 13 volts siya at 2,000 RPM. Pero yung atin nasa 12 volts lang, 'di ba? Tapos guys, ito naman yung light coil na ilalagay natin. Ni-rewind ko na lang 'to. Ginawa ko na siya agad kasi binarnish ko pa siya, no. Hinintay ko pa siyang matuyo. Ang magnet wire na ginamit ko is number 19, tapos pinuno ko lang siya. Napuno ko siya ng hanggang 7 layers na hindi sumasayad sa magneto. Ayan siya guys. Ayan, bumili lang kayo ng magnet wire na ganito. Tapos insulating varnish. Sa Shopee ko lang din to nabili. Tapos ito naman yung gagamitin kong regulator rectifier. Pang full wave na rin siya. 5 wires. AC pa rin yung magiging output ng headlight natin. Ito yan, wala siyang black wire. Ang brand ay TTGR na pang Rusi 5 wire. So tatanggalin ko muna yung magneto at yung light coil natin na 6 volts.
So, ayun guys, ito yung stock na light coil natin. Actually, itong stock light coil, pwede mo pa rin siyang gamitin na pang full wave. I-convert mo lang siya. Puputulin mo lang yung yellow wire niya at tatanggalin yung ground. Pero ako, gumawa na lang ako ng bago. Nag-rewind na lang ako. Kasi may extrang light coil naman ako. Yun na lang yung sinira ko. Meron tayong dalawang wire dito. Itong green wire na may white line para to sa charging. Itong yellow wire para to sa mga ilaw na, para to sa headlight natin. So guys, kung ayaw nyo mag-rewind at gusto nyo i-full wave itong stock light coil nyo, bunutin nyo lang yung ground. Putulin nyo itong yellow wire. Tapos itong green na may white line, wag nyo nang galawin. Tapos itong yellow wire, ihinang nyo dun sa ground na binunot nyo. Ayan. So ako, gumawa na lang ako ng bago. Kasi, mas malakas yung output nun kesa dito. So guys, itong coil na to, wala na siyang half wave na output. Bale, full wave na siya, no? Tinanggal ko na yung ground. So, itong dalawang wire na to, ilalagay natin yan sa yellow wire at green na may white line dito sa may natin, stator. Kahit magkabaligtad dyan, pwede guys. So, ngayon, hinangin ko muna. So, babalatan muna natin kasi may coating pa yan. Tapos, yung isang dulo pa ng winding. So, guys, tapos ito, lalagyan ko na lang siya ng electrical tape. Pwede na natin ibalik itong stator assembly natin. Ngayon, check muna natin kung walang leak yung winding natin sa ground. So, lalagay ko lang tong probe dito sa yellow wire na nagmula sa stator. Tapos, connect natin to sa ground. Dapat wala tong continuity. So, wala. So, ibig sabihin walang leak yung coil natin sa ground. So, guys, ngayon, tatanggalin natin itong lumang regulator. Ayan. So, ito yung wiring natin. Itong white wire gagamitin pa natin. Itong red wire gagamitin pa natin. Itong black wire gagamitin pa natin. Itong yellow wire ang hindi na natin gagamitin. Kasi itong yellow wire at white wire nakakonekta yan kapag nakapatay yung ilaw natin sa switch. So sa akin, kinonvert ko na lang kasi to, kaya yellow wire rin yung yellow wire rin siya, wala siyang line. Pero sa mga stock na DT, ang wire na to is yellow wire with white line to. Yung green wire na may white line sa stator. So, paglabas nun doon sa socket, white wire na siya. Ito na yun. Tapos, yung yellow wire sa stator, papunta naman yun sa headlight natin. Kaya, wala siya dito. Itong yellow wire na to at yung yellow wire sa headlight, magkadikit yon kapag naka-on yung headlight. Tapos, kapag nakapatay naman yung headlight, itong white wire naman at yellow wire, sila naman yung magkadikit. Kasi yung sobrang kuryente ng white wire, pumupunta dito sa yellow wire ng regulator. Yung regulator yung magtatapon ng sobrang kuryente para hindi ma-overcharge yung battery natin. So, ngayon, hindi na natin gagamitin itong yellow wire dito sa may regulator ko. Ayan, ito yung sinasabi ko guys. Ang original na kulay ng wire nya, yellow with white line. Ayan, dinugtungan ko lang ng yellow wire. So, ayan. Di-disregard na natin to. Papatayin na natin. So, ngayon, bunutin natin yung wire ng stator natin. Bubunutin ko tong yellow wire kasi ito para to sa headlight natin. Ayan.
Tapos maglalagay ako ng bagong yellow wire. So itong yellow wire na to, papunta na to sa regulator natin. Okay. Pakulang natin siya dyan ulit. So itong yellow wire na to, i-migrate natin siya dun, papunta dun sa kabila. Tapos guys, ito namang yellow wire na binunot natin kanina, gagawin ko na siyang orange wire para hindi malito, no? Tapos lagyan natin ng tape, diba? So ito, pupunta lahat to sa kabila. So ayan guys, nandito na lahat yung mga wire natin. So bali 5 na, di ba? Etong black is ground. Etong red ay battery. Etong white ay stator. Etong orange na yellow wire doon, na ginawa kong orange, ay headlight. Etong yellow wire pang isa dito is stator ulit. Hanapan natin ng pwesto yung bagong regulator natin. Bagong regulator natin, malaki siya. So, hindi siya kasya dito. So, ngayon, lalagyan ko lang siya ng spacer sa likod. Tapos, tornilyo. Diba? Kasi kapag wala siyang spacer guys, tumatama siya dun sa carb connector natin sa airbox, kaya katagalan sa vibration baka butasin pa yung carb connector natin, kaya nilagyan ko siya ng spacer. Ayan, hindi naman siya tumatama, yung hose lang. Okay, yan, matatag na yung pagkakalagay. So guys, ngayon yung wiring, meron na tong socket. Hindi ko na puputulin kasi meron naman akong socket din dito. Ayan. Iba na naman yung color coding niya dito, no? So ngayon guys, i-connect na natin yung mga wire ng regulator sa wire ng wiring harness natin. So yung pink at yellow wire ng regulator natin, idudugtong natin yan sa white wire at yellow wire na nanggaling sa stator natin. So bale, ito yan. Kahit magkabaliktaran, okay lang. So, ihinang natin para matibay. Ayan, naglagay ako ng shrinkable tube. Okay. Yun. Ititape ko na lang tong yellow wire kasi medyo mataba yung size ng wire na nailagay ko. Hindi kasya yung shrinkable tube ko. Tapos yung red wire ng regulator, red wire rin ng wiring harness sa battery yan. Yung green wire ng regulator, ang ibig sabihin nun is ground. Bali, ilalagay natin siya sa black wire ng harness natin. Tapos yung yellow wire na papunta sa headlight natin na naging orange wire dito siya sa white wire na may red stripe. So lalagyan ko to ng terminal. Okay, tapos yung insulator natin lalagyan lang natin dyan. So ayan guys, tapos na yung wiring natin sa may regulator. Ngayon ititape ko na muna to dahil tiwala naman ako under to Tapos ako na. So ngayon guys, naibalik ko na yung ibang pyesa. Paandarin na natin, tignan natin kung lumakas yung headlight natin
At yung check natin yung charging. Ayan. Idle pa lang yan. I-rev ko siya ng 2000 RPM. Ayan, 2000 RPM pa lang. Malakas na malakas na. Ngayon, i-rev ko siya pataas ng pataas hanggang 5000 RPM. So ayan guys, halos nakasagad na yung brightness niya, 3000 RPM pa lang. So kahit na mabagal yung takbo natin ngayon, sigurado malakas na yung headlight natin. Hindi katulad dati kapag low RPM, sobrang hina ng headlight ko. Pero ngayon, okay na siya. Ngayon, check natin yung charging. Ayan, 13 volts na. So, naka-idle pa lang, 13 volts na siya. Ngayon, i-on naman natin yung taillight natin. Ayun. So, inon ko na yung taillight, bumaba siya ng 12.7. So, tignan natin kung tataas pa kapag ni-rev ko. So, ayun. 13 volts. Umaabot siya ng 13 volts sa 2000 RPM pataas. So, nag-charge pa rin siya. Okay naman yung charging natin. Ang pinaka-importante lang talaga yung headlight ko. Gusto ko lang talaga siyang palakasin. Pero dito sa charging, wala naman ako masyadong issue. Dahil wala naman akong maraming accessories. Taillight lang talaga. At yung mga signal light natin. So, ayan na guys. Okay na yung lakas ng headlight natin. Okay lang din yung charging. So, hanggang dito na lang tong vlog na to. Kita-kits sa susunod na vlog.